Naimbag nga aldaw, siya ni Arabella Alma Bakay, si aayat ken si pupuso nga agsarubi kada kayo. Ayaten kabataan iti barangay Butigi. Dito na ang mga kabataan na magiging mabuting ehemplo. Tatayo sila at maninindigan para sa inyong mga kabataan. Arabella Alma Bakay, ang ating SK chairwoman na lagi mong maasahan. Team Bakay, suportahan, atin silang piliin. Ang mga anak na aktibo at mayroong sipag. Saan ka pa? Dito ka na, sa Team Bakay ka na. Arabella Alma Bakay para SK Chairwoman. Vote straight, Team Bakay. Arabella Bakay, tututukan ang ating mga kabataan nang hindi sila masadlak sa di maganda. Arabella Bakay para chairwoman. Iba't ibang proyektong dala nila sa sports, anti-drugs, kalikasan at lalo na sa edukasyon. Team Bakay, suportahan, atin silang piliin. Ang mga anak na aktibo at mayroong sipag. Saan ka pa? Dito ka na, sa Team Bakay ka na. Arabella Alma Bakay para SK Chairwoman. Vote straight, Team Bakay. Vote straight, Team Bakay. Dito na ang mga kabataan na magiging mabuting ehemplo. Tatayo sila at maninindigan para sa inyong mga kabataan. Arabella Alma Bakay, ang ating SK chairwoman na lagi mong maasahan. Team Bakay, suportahan, atin silang piliin. Ang mga anak na aktibo at mayroong sipag. Saan ka pa? Dito ka na, sa Team Bakay ka na. Arabella Alma Bakay para SK Chairwoman. Vote straight, Team Bakay. Naimbag nga aldaw, siya ni Arabella Alma Bakay, si aayat ken si pupuso nga agsarubi kada kayo. Ayaten kabataan iti barangay Butigi. Idawat ko ti suporta ken tulong nyo aading mamanong ken mamanang ko. Tulong tinaganak ken tulong nyo para iti Team Bakay. Iyaman ko launay. Arabella Alma Bakay para SK Chairwoman. Vote straight, Team Bakay. Barangay Butigi, ating suportahan ang Team Bakay. Mga kabataang aktibo, masisipag at magandang ehemplo na pinangungunahan ni Arabella Alma Bakay, ang tumatakbong SK Chairwoman. Vote straight, Team Bakay. Alyansa ng mga lideratong may puso, hangarin at adhikain. Uniteam para SK Kagawad. Miller Cheg Au, Mark Dave Manalang, Derry Rose Estacio, John Del Estacio, Jermaine Kate Fiesta, Ismael Saludo, Herman Dayak. Para SK Chairwoman, Arabella Alma Bakay. Alyansa ng mga lideratong may puso, hangarin at adhikain. Uniteam. Vote straight, Team Bakay.